Magandang umaga sa ating lahat. Narito tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa paunang resulta ng January 2025 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Nicole Navea, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago natin simulan ang ating press conference, gusto naming ipahayag na ito ay naka-livestream sa ating PSA Facebook and TikTok pages. Updates are also posted on the PSA X or Twitter account with the hashtag PHEmployment. Sa ngalan ni Undersecretary Claire Dennis S. Mapa, na kasalukuyang nasa 56th session of the United Nations Statistical Commission sa New York, USA, ikinagagala ko pong ipakilala si PSA Assistant Secretary Divina Gracia L. Del Prado, Deputy National Statistician ng Sectoral Statistics Office, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Labor Force Survey nitong nakalipas na buwan ng January 2025. Ating pakinggan ang report ni ASEC Del Prado. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng labor and employment statistics base sa paunang resulta ng January 2025 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Enero 2025 LFS ay ginawa sa loob ng 21 araw mula ika-8 hanggang ika-31 ng Enero nitong taon. Nitong Enero 2025, 44,537 ang total sample households na na-survey ng PSA. Samantala, 44,388 naman ang total sample households na na-survey noong Oktubre 2024 at 169,905 noong Enero ng nakaraang taon. Sa populasyon ng 15 taong gulang pataas, ang bilang ng nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 50.65 million nitong Enero 2025. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Enero ng nakalipas na taon na nasa 48.06 million at noong Oktubre 2024 na nasa 50.12 million. Ang labor force participation rate nitong Enero 2025 ay nasa 63.9%. Ito ay mas mataas sa naitalang labor force participation rate noong Enero ng nakalipas na taon na nasa 61.1% at noong Oktubre 2024 na nasa 63.3%. Nitong Enero 2025, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.49 million. Ito ay mas mataas kaysa noong Enero 2024 na nasa 45.9 million at noong Oktubre 2024 na nasa 48.16 million. Ang employment rate nitong Enero 2025 ay naitala sa 95.7%. Ito ay mas mataas kaysa sa naiulat noong Enero 2024 na 95.5% employment rate, ngunit mas mababa naman kumpara noong Oktubre 2024 na may 96.1% employment rate. Ang unemployed persons o bilang ng mga nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Enero 2025 ay nasa 2.16 million. Ito ay kapareho lamang sa naitalang bilang noong Enero ng nakalipas na taon at mas mataas naman kung ikukumpara noong Oktubre 2024 na may 1.97 million unemployed persons. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.3% o 43 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Enero 2025. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Enero 2024 na unemployment rate na nasa 4.5%, ngunit mas mataas naman kung ikukumpara sa Oktubre 2024 unemployment rate na 3.9%. Ang bilang ng underemployed nitong Enero 2025 ay nasa 6.47 million. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Enero 2024 na 6.30 million at noong Oktubre 2024 na nasa 6.08 million.
Ang underemployment rate nitong Enero 2025 ay naitala sa 13.3%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Enero 2024 na 13.7% at mas mataas naman kumpara noong Oktubre 2024 na nasa 12.6%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Enero 2025, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 74.8%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 52.9%. Nitong Enero 2025, ang employment rate ng mga kalalakihan na naitala sa 95.7% ay bahagyang mas mababa kumpara sa employment rate ng mga kababaihan na nasa 95.8%. Samantala, 4.3% o 43 sa kada 1,000 na kalalakihan naman na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Enero 2025. Ito ay bahagyang mas mataas kumpara sa naitalang unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 4.2%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Enero 2025, 15.2% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 10.7%. Kung atin namang susuriin ang datos sa mga rehiyon sa bansa, itong Enero 2025, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakapagtala ng pinakamataas na labor force participation rate na nasa 72.5%. Sa kabilang banda, ang Region 5 o Bicol Region ang may pinakamababang labor force participation rate na nasa 59.1%. Nitong Enero 2025, ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at BARM ang nagkaroon ng pagtaas ng labor force participation rate kung ikukumpara sa naitala noong Oktubre 2024. Pagdating sa employment rate, ang Zamboanga Peninsula ang nakapagtala ng pinakamataas na employment rate na nasa 97.7%, habang ang Bicol Region naman ang may pinakamababang employment rate na nasa 93.5% nitong Enero 2025. Ang 6 na rehiyon na tumaas ang employment rate nitong Enero 2025 kumpara noong Oktubre 2024 ay ang Mimaropa Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at BARM. Kung susuriin ang employment rate ng mga rehiyon ng bansa, ang Bicol Region ang nakapagtala ng pinakamataas na unemployment rate na nasa 6.5%. Samantala, ang Zamboanga Peninsula ang nakapagtala ng pinakamababang unemployment rate na nasa 2.3% nitong Enero 2025. Nitong Enero 2025, 6 na rehiyon ang bumaba ang unemployment rate kumpara sa kanilang unemployment rates noong Oktubre 2024. Ito ay ang Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula at BARM. Pagdating sa underemployment, ang SOCSARGEN ang nakapagtala ng pinakamataas na underemployment rate na nasa 29.5% nitong Enero 2025, habang ang Davao Region naman ang may pinakamababa na nasa 3.3%. Kumpara noong Oktubre 2024, ang underemployment rate nitong Enero 2025 ay bumaba sa 8 rehiyon. Ito ay ang CAR, Cagayan Valley, Central Luzon, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, SOCSARGEN at BARM. Kung ang employment sa mga pangunahing sektor naman ang ating titingnan, ang services sector pa rin ang nanatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 61.6% share nitong Enero 2025. Kasunod nito ang agriculture sector na may 21.1% share at ang industry sector na may 17.2% share.
Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsectors nitong Enero 2025 sa Enero 2024, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng mga na may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and Forestry na may dagdag na 883,000, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 850,000, accommodation and food service activities na may dagdag na 533,000, transportation and storage na may dagdag na 141,000, at administrative and support service activities na may dagdag na 136,000. Samantala, ang subsektor na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng mga may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Enero 2025 sa Enero 2024 ay ang manufacturing na may bawas na 209,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsectors nitong Enero 2025 sa Oktubre 2024, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Other service activities na may dagdag na 203,000, accommodation and food service activities na may dagdag na 191,000, fishing and aquaculture na may dagdag na 171,000, wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 166,000, at transportation and storage na may dagdag na 122,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng mga may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Enero 2025 sa Oktubre 2024 ay ang mga sumusunod. Manufacturing na may bawas na 119,000, agriculture and forestry na may bawas na 113,000, at administrative and support service activities na may bawas na 104,000. Pagdating sa bilang ng oras ng pagtatrabaho o pagnenegosyo, 31.9% ng mga employed ang nagtatrabaho o nagnenegosyo nang hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Enero 2025. Kabilang na dito ang mga nagtatrabaho o nagnenegosyo ng isang oras lamang sa isang linggo na naitala sa 0.1%. Nasa 27.5% naman ang mga nagtatrabaho o nagnenegosyo nang hindi aabot sa 40 hours isang linggo noong Enero 2024 at 30.2% noong Oktubre 2024 na parehong mas mababa kaysa sa porsyento ng mga employed na nagtatrabaho o nagnenegosyo nang hindi aabot sa 40 hours per week nitong Enero 2025. Samantala, sa mga nagtatrabaho o nagnenegosyo nang lagpas sa 40 hours per week, ito ay nagtala ng 67.2% ng mga employed. Mas mababa ito sa naiulat na porsyento noong Enero 2024 na 72.1% at Oktubre 2024 na 69.0%. Sa mga nakapag-report sa trabaho o negosyo nitong Enero 2025, ang average hours work ay naitala sa 40.4 hours per week o katumbas ng 8 hours per day. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Enero 2024 na nasa 42.2 hours at noong Oktubre 2024 na nasa 41.0 hours per week. Kung susuriin naman ang mga employed persons ayon sa class of worker, ang wage and salary earners ang nanatiling may pinakamalaking bahagi ng employed na nasa 63.0%. Kasunod nito ang mga self-employed without employees na nasa 28.2% at ang mga unpaid family workers na nasa 6.6%. Samantala, ang employers in own family-operated farm or business naman ang bumubuo ng pinakamaliit na bahagi na nasa 2.2%. Sa bilang na 30.55 million na bahagi ng wage and salary workers, ang wage and salary workers sa private establishment ang may pinakamalaking share na nasa 78.5%. Kasunod nito ang mga wage and salary workers sa gobyerno o government corporation
na may 14.1% share at mga workers for private household na may 7.0% share. Ang wage and salary workers in own family-operated farm or business ang may pinakamaliit na bahagi na nasa 0.3%. Nitong Enero 2025, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng pagtaas ng mga may trabaho o negosyo ayon sa major occupation group kung ikukumpara sa Enero 2024 ay ang mga sumusunod. Service and sales workers na may dagdag na 844,000, skilled agriculture, forestry, and fishery workers na may dagdag na 788,000, elementary occupations na may dagdag na 371,000, managers na may dagdag na 311,000, at clerical support workers na may dagdag na 193,000. Samantala, ang may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo ayon sa major occupation group kung ikukumpara na ang Enero 2025 sa Enero 2024 ay ang technicians and associate professionals na may bawas na 113,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng major occupation group nitong Enero 2025 sa Oktubre 2024, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Craft and related trades workers na may dagdag na 216,000. Service and sales workers na may dagdag na 188,000 at elementary occupations na may dagdag na 176,000. Sa kabilang banda, ang major occupation groups na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng mga may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Enero 2025 sa October 2024 ay ang mga sumusunod. Professionals na may bawas na 138,000 at technicians and associate professionals na may bawas na 135,000. Kung ating susuriin ang datos ayon sa average na kinikita ng isang empleyado sa loob ng isang araw nitong Enero 2025, ang mga major occupations na nangunguna na may pinakamalaking kinikita ay ang mga sumusunod. Managers na may sahod na 1,300 pesos daily, armed forces occupations 1,174, professionals 1,173, technicians and associate professionals 855, at clerical support workers 739 pesos. Samantala, ang major occupations na may mababang average na kinikita sa loob ng isang araw nitong Enero 2025 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations 416 pesos, skilled agricultural forestry and fishery workers 418 pesos, service and sales workers 531 pesos, plant and machine operators and assemblers 572 pesos, at craft and related trades workers 573 pesos. Kung susuriin naman ang datos sa mga kabataang 15 to 24 years old nitong Enero 2025, 6.42 million o 31.8% sa mga ito ang nasa labor force. Ito ay mas mataas kumpara sa bilang na naitala noong Enero 2024 na nasa 5.99 million at noong Oktubre 2024 na nasa 6.31 million. Sa 6.42 million na kabataang nasa labor force, 5.65 million or 88% ang may trabaho o negosyo nitong Enero 2025. Ito ay mas mataas sa naitalang 86.6% noong Enero 2024 at noong Oktubre 2024 na nasa 87.5%. Sa unemployment naman, 770,000 o 12% ang mga kabataang edad 15 to 24 years old ang walang trabaho o negosyo nitong Enero 2025. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Enero 2024 na nasa 805,000 at noong Oktubre 2024 na nasa 788,000. Sa 5.65 milyong kabataan na may trabaho o negosyo nitong Enero 2025, 681,000 o 12.1% ang nagpahayag ng pagnanais na magkaroon ng karagdagang oras ng trabaho
o magkaroon ng karagdagang trabaho o magkaroon ng isang bagong trabaho na may mas mahabang oras. Ang bilang ng mga kabataang hindi nag-aaral, walang trabaho o hindi nagtitraining ay nasa 2.36 million o 11.7% ng kabuuang bilang ng mga kabataang 15 to 24 years old nitong Enero 2025. Ito ay mas mababa kumpara sa bilang noong Enero 2024 na nasa 2.76 million at noong Oktubre 2024 na nasa 2.50 million. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Enero 2025 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong paglahok sa press briefing na ito. Salamat at magandang araw muli sa ating lahat. Maraming salamat, ASEC Del Prado, para sa pagbabahagi ng paunang resulta ng Labor Force Survey nitong January 2025. At this juncture, we would like to announce that we will be having a media briefer for our on-site and online participants on the Labor Force Survey to refresh our understanding of this critical statistics reported by the PSA every month. So we invite our media partners to stay after the press conference for a brief report to be delivered to us by Assistant National Statistician Adrian Cerezo of the Social Sector Statistics Service. Now, we would like to inform you that we will email the press kits for our online participants and disseminate the same for our on-site participants. So for those who would like to ask, please raise your hand to be recognized. For those online, please use the raise hand feature or send your questions via the chat box. Once called, please state your name and organization. We are now ready for your questions. We have one from Ms. Sujin Kim of BNC. Hello. Good morning, ASEC. Good morning. The job losses were more than 500,000, no? It's a bit staggering. Would you say, in the span of a single month, would you say this level of contraction is within historical norms? Kasi, di ba, usually January may job talaga ng employment. Or does this suggest a deeper slowdown? Thank you for that question. Yung sa unemployment natin, bumaba, actually tumaas ng 7,000. But in the history kasi, if you look at the labor force, yung dagdag ng ating labor force, 2.59 million yon. Pero yung nadagdag naman sa employment, 2.58. So halos lahat ng nadagdag sa labor force natin napunta sa employment. Yung kokonti lang yung unemployed, actually 7,000 lang. And it has not affected actually yung unemployment. It did not increase the unemployment rate. In fact, yung unemployment rate natin, kahit na tumaas yung bilang ng unemployed, bumaba pa rin. So it went down to negative 0.2 percentage point yung unemployment rate natin. I'm talking about year-on-year, year-on-year movement ng ating unemployment rate and levels. So, if you look at the history, hindi naman siya yung malaking dagdag ngayon eh. It's actually maliit. Kasi out of 2.59, around 7 na nadagdag sa labor force participation natin ngayong January, only 7,000 ang napunta sa unemployed. Okay po. Tapos, sorry, wait lang. Yung may decline po ba in the industries in Bicol? Kasi Bicol recorded the highest unemployment at 6.5%. So I was curious kung meron bang decline in agriculture or fishing or tourism, and maybe what were the factors that contributed to the unemployment? Yeah, we just look at the, sandali lang, doon sa database natin. For Bicol region, ito na yung, so ang nabawas sa kanya is, tama ka, meron sa agriculture and forestry for 2 that's percentage. Yeah. So, wait lang nga, i-load lang natin yung levels. Okay. So sa Bicol, ang nabawas sa kanya is sa agriculture, yes, meron. It's actually the highest decrease among the sectors. So merong bawas na 35,000 sa agri ng Bicol, followed by, can we go, construction.
No, 25,000 din yung nabawas sa kanya. But there are also increases, like for example, sa, I think wholesale, accommodation and food service activities. Nagdagdag siya ng 49,000. And then we also have administrative and support service activities, 21,000. Public administration and defense compulsory, 21,000. So it's a mixture ng increase and decrease if we compare yung mga subsectors. But ang pinakamalaking bawas niya talaga is agriculture and forestry. Sorry, follow-up lang po. Doon naman sa underemployment, Soxergen is close to 30%. Could we know why? Yeah, sa Soxargen naman, yeah, it is the highest in terms of underemployment rate. Ang malaking ang malaking share na industry sa underemployment is agriculture din, agriculture and forestry. So ang share nito ay 272, how many percent? So ang share ng agriculture to underemployment is 44.5%. So almost kalahati ng mga employed ay nagsasabi na sila ay underemployed. Employed sa agriculture ay nagsasabi na sila ay underemployed. And this is followed by wholesale and retail trade, repair and of motor vehicles and motorcycles with a share of 14.6. So ibig sabihin 14.6 sa mga employed sa wholesale and retail ay nagsasabi na underemployed sila. This is for Soxargen. Thank you, Asik Grace. Now, our next question coming from our online participants. So, GMA News Online, Sir Ted Cordero and Ian Sigaral of Inquirer asked almost the same question. Month on month, January 25 versus December 24, tumaas ang unemployed persons. Ano po ang dahilan and ibig sabihin po ba yung holiday-related labor demand humupa na noong January in relation to Sir Ian's question that the size of the labor force shrank month on month, and where can we attribute this and the top reason cited by those who dropped out of the labor force? Si Ted yan. Thank you for that question, Ted. Yes, tama no, bumaba month on month yung employment natin. Bumaba siya ng negative, 1.70 million. And even the employment rate, bumaba din siya ng 1.2 percentage point. Siguro, mai-relate natin ito sa Christmas season, kasi December, of course, we expect higher demand for workers. So mas mataas yung ating employment rate and the number of employed. So ngayon, usually ganun naman yung trend. If you look at the series, talagang ganun siya. Pag December, nag-shoot up, no, yung number ng employed. And then suddenly sa January, bumababa na kasi wala ng demand. I mean, hindi wala, kundi na-lessen na yung demand for workers. Kasi they need to have more workers in preparation or during the Christmas season. And actually, even quarter on quarter, nakikita rin natin yung trend na yon na kada October, yun yung mataas talaga yung employment rate, no? Because start ng October, nagpe-prepare na yung mga manufacturers, no, to manufacture goods in preparation for the Christmas season. But pagdating ng January round, this is quarter on quarter din, bumababa din siya. So similar trend for the month on month. So we can relate that to the Christmas season. So may seasonality na nakikita. Thank you, Asik Grace. Do we have any questions from our on-site participants? Yes, Sir Jackie Pascual of ABS-CBN. Good morning, Asek. Just to follow up from the previous question, you mentioned seasonal lang yung reason. Is that a main reason, or ano pa ba ibang reason for the increase of unemployment on a quarter-to-quarter basis? Kasi comparing to October 2024, ano po yung mga reasons bakit mas maraming walang trabaho? Thank you. Yeah. Actually, wala kaming kinukuhang reason why hindi ka nagtatrabaho, bakit bigla kang nawala ng trabaho noon, meron ka naman. Hindi kami nagtatanong noon, but if you look at what's happening, ang malaki talaga ng impact is the seasonality, yung Christmas season. Kasi even if you look at meron kasi kaming survey, monthly survey ng
manufacturing establishments where we get the production and sales ng mga manufacturers natin, we see that October talaga yung peak. Kasi ito na yung preparation eh. Hindi naman magpa-manufacture ka ba ng goods sa December or November? Hindi. There is a preparation. So, tumataas talaga yung October, and this is how we really, we connect this employment then, na because of that demand for more workers ng mga manufacturers natin, mas malaki din yung employment at bumababa yung employment sa January kasi wala na, tapos na yung season. So, but later we can see also na may mga reasons na unemployed sila because, ito na, waiting for rehire or job recall ang mga reasons. So, 112 dito, 112,000 ang nagsabi, nadagdag to, no? Ang nadagdag sa nagsabi na ang reason bakit unemployed siya ay nag-aantay siya ng rehire or job recall. So, isa yan sa reason. And yung isa din is naghahanap ng trabaho, ang reason, and available siya magtrabaho. So, available siya pero wala nang trabaho. So, January na eh. So, this is quarter-on-quarter situation. So, may dagdag tayo, ulitin ko lang, quarter-on-quarter, may dagdag tayo na 112,000 na nagsabi na hindi sila employed kasi nag-aantay pa sila ng ng job recall at saka yung i-rehire sila. And then 86,000 naman yung nadagdag na nagsabi na they are looking for work. Available sila mag-work at naghahanap sila ng trabaho. Ma'am, you did mention na manufacturing no, kasi yun din yung largest drop in employment. Is Yes, it because yes. of the seasonality rin? I think yung drop na mention kanina is about electronics. That's what I recall. Electronics, yeah, tama. Ang nabawas talaga sa manufacturing, 209,000 ang nabawas year on year. And specifically sa manufacturing is actually manufacture of consumer electronics. Nabawas ng 44,000 ang employed sa industry na ito. Manufacture of electronic bulbs and tubes, 35,000 yung nabawas. Manufacture of bakery products, 27,000 ang nabawas. Sa electronics, nakikita rin natin ito sa sinasabi kong survey namin, na monthly survey of selected industries. These are actually manufacturing establishments. Bawas din eh. It's actually declining continuously yung electronics natin, manufacturing. And ang nakita namin, ang na banggit when we ask about the reason sa ating mga sample establishments, it's more on the demand. So parang nabawasan ng demand globally. So hindi na sila masyadong nagmamanufacture because of the demand at the world market na bumaba. One last question lang. Ma'am, the underemployment naman ako, it's one of the highest in the past several months or almost a year. Ano kaya ang cost po nito? In terms of percentage, yung Can we look underemployment. at the underemployment? Yung sa underemployment, highest when? Since April ba or March? For almost a year, ma'am. So it's actually highest. Wait lang, I have a note also. So underemployment, highest July 2020, for the rate, it's April 2020, 2005 eh. Tama ba tayo? It's 26.1%. Ang pinaka-highest in the series, but highest since April 2024 din, 14.6%. So, hindi naman siya yung highest. It's actually malayo pa siya kasi meron pa tayong mas highest. Ang underemployment rate kasi nung April 2005, tama ako, it's 26.1%. So, mas mataas na malayo. It's actually almost double than what we have now in January 2025. Now, yung mga major industries na nakakontribute to the underemployment,
Usually kasi ang observation namin, pag tumataas yung employment sa agri and wholesale and retail, ang tendency tumataas din yung underemployment. Kasi most of those underemployed are in agri. So I'm looking now at the table. So sa agriculture and forestry, meron tayong 1.75 million na underemployed. Wholesale yung sumunod, and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, 1.03 million underemployed. Construction yung sumunod din dito, 740,000. Transportation and storage, 559,000. Other service activities, 453,000. So, as I have said a while ago, yung parang nag-increase is when you see that agriculture and wholesale and retail trade ay nag-increase din. Kasi most of those underemployed are in these industries. All right, thank you very much, ASIC Grace. Because we only have a few minutes remaining for this briefing, we can only accommodate 3 more questions. So we will be accommodating 2 for the on-site participants and another one from the online. So let's proceed first with the online question coming from Business World, Miss Chloe Hufana. To what do we attribute the increase in employment in the agriculture and forestry sector? Increase. Yung ngayon na-increase year on year, ang nakita namin sa survey ay yung growing of paddy rice na may dagdag na 345,000. This is true because yung peak talaga ng harvest ng palay, ng rice is at the fourth quarter. No? So they will start planting now sa quarter 1, January, kasi para magkaroon ulit tayo ng i-harvest. So in production, ang peak talaga is Q4. So we expect for planting season in the first quarter of this year. Meron ding growing of other vegetables like melons, vegetable melons, roots and tubers. May dagdag na 179,000. Growing of sugar cane, including Muscovado sugar making in the farm, na may dagdag na 175,000. So these are just the top 3, pero there are more na hindi na namin nailagay sa aming listahan, but we can always have this in our website. All right, thank you very much, ASIC Grace, for answering that questions. Now, we proceed with Miss Bless of Business Mirror. Good morning po. Yung sa unemployed, same po yung year-on-year ng January na 2.6 million. Pero nung last year po kasi, 4.5% po yun. Then yung sa 2025 naman po is 4.3%. Saan po natin ma-attribute ito and anong mga sectors po yung nawalan ng job? Okay. Sige, can we look at that? Okay. So, na-mention kanina sa ating presentation yung mga industries na bumaba, no? So, very specific tayo kanina, yung manufacturing, na bumaba ng 209,000 year on year. So, specifically sa manufacturing, these are manufacture of electronics. No, ito yung nasabi ko kanina na electronics, which is also consistent with our production and sales of electronics in the country. And then yung isa ay yung bakery products. Okay. And then, aside from manufacturing, kasi ang pinakita lang namin kanina are yung mga may bawas na more than 100,000, ano. But there are more industries, like for example, professional, scientific, and technical activities, specifically accounting, bookkeeping, and auditing activities, tax consultancy na may bawas na 52,000, activities of head offices na may bawas na 19,000, specialized design activities na may bawas na 9,000. So all in all, sa professional, scientific, and technical activities, may bawas na 58,000. And I will cite more, arts, entertainment, and recreation. Siguro doon tayo sa susunod, construction. Sa arts pala, ang bawas ay 29,000. Sa construction, 11,000 naman. Thank you, ASIC Grace. Now, for the last question in this for this press con, Ms. Jen Neresina of UNTV.
Good morning po. In relation po dun sa online question kanina, dun sa may increase po sa employment rate ng agriculture and forestry. Last labor force survey po kasi bumaba yung employment rate nitong agriculture and forestry. Can we have a month-on-month comparison po from yung December 2024 sa January 2025? Ilan po yung kumbaga nadagdag sa labor force survey po? Thank you po. Okay. Okay, so sa month-on-month, let me see. Okay. So sa agriculture month-on-month, meron tayong bawas na 513,000. Ito, ang specific activities, top lang to, top 5. Growing of corn, except young corn, may bawas na 334,000. Growing of coconut, including copra making, tuba gathering, and cocoa shell charcoal making in the farm, may bawas na 222,000. Growing of leafy and fruit-bearing vegetables, may bawas na 180,000. Growing of other fruits and perennial crops, may bawas na 133,000. Planting, transplanting, and other related activities na may bawas na 111,000. So these are the top 5 sub-industries under agriculture and forestry na may bawas month-on-month. All right, thank you very much, ASIC Grace. So for the questions posted on our Zoom chat, rest assured that our secretariat will answer those questions offline and we will email the answers to you. Before we end today's press conference, may we request our media partners to accomplish a short evaluation form. So the link is sent to your emails and in the Zoom chat. So this form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of this press briefing. So once again, we invite our media partners to stay for the media briefer on LFS after this press conference. So we invite our online participants to stay in the Zoom meeting for you to be able to learn more about LFS. So now, kung wala na pong mga katanungan, nais po namin kayong pasalamatan sa pakikinig at pagsali sa press conference para sa paunang resulta ng January 2025 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at psa.gov.ph for more updates. Once again, I'm Nicole Navea. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.